Kadwang nga arit ka, di ba? Arte ni oh.
Sumulay sa akin naman mo. Sorry, hindi malang. Wan! Bumili ka ba? Sakto lagayan ko niya ako ng takpulit. Mapana palinggay. Mapana palinggay ratan ni mapana ko ni. Hindi ako madigos-digusam. Short na man tapos gawa. Short na. Please. Papa. Hindi ko taking ko. Papa, snack ah. Papa. Papa, tingin si ah. Garanti rice natin itong. Papa, go ready rice and the melon and the milk. Get ko dyan. Look what kape. Look what kape. Papa, snack ah. Kumatang ka mo. Papa, nakatang titit. Nilas mo na. Spoon. Pinas tiyata. Ano ba? Green niya? Gusto natin ligas ko yun. Bibig ko pero mas katanimalan. Ayan. Kuda ka ba kumana? Kaya masuto yung dong. Go. Ingong. May ano ang pangsakin-sakin. Mabikpak ng bata cellphone ng Gigi ah. Mama, nagis ka ng digistikonan.
Mabangkan?